So yun mga master ko. Kung dadonta muli tayo. Ayan. So kasama natin si si Master Jimbo doon. Ayan So samahan nyo kami. So ngayon carp fishing muna tayo. Gamit natin Ito yung gamit natin Boydies. Ayan bigay ni Master Ems. Tapos yun tayo yung corn. Ayan Yun. So samahan nyo kami mga master. So girls, ay nahulog yung isang corn. Alam mo yan. Yun, mais. Lagay mo dito Oy, Boydies ni Master Ems. Uy, patay. What? Second try. Boydies ni Master Ems. Diyan lang. Puti ko sumasabit. Boydies ni Master Ems. Shock rod. meron nata ako yun Ito nga. Ayan mo yung humita. Dalawa Umuga yung dalawa Yun. Casting muna tayo Ngayon gamit natin Yun. Yun nakauli siya Bid. Ayun laki laki. Not counted. Nakabad na bumato. Not counted. Naputol. Oo, nakita ko Saka bumato, doon din ako. Dito bumato. Tutulok na yun. Yun. Try natin doon daw. Wala na akong gana. Wala kaya ng gana. Tangin na yun. Pinakamalaking bitbit siya na uli ko dito. Dami ko dyan tayo. Pero mamamatay na yun. Natusok na. Ano nahuli niyo dyan? Tilapia. Tilapia meron dyan? Ikaw na dyan dyan!
Napaka-smooth. Ayun, yun. Yun o, fish on, fish on. Yun o, fish on. Galing dito, master. Fish on, master. Ayun, bababa lang namin. Fish on na to, fish on. Fish on mga master. Ayun. Yun, ay, nakawala. Yun, ay, nakawala. Tumalon. Ay, sayang mga master, tumalon. Nakawala. Yun, fish on. Yun. Yun, tumalon. Yun. Fish on. Fish on mga master. Ayun o. Dito lang, dito lang. Ayun o. Ay, shit. Dito lang. Ayun o. Ay, shit. Laki. Uy! Ay, nakawala. Ang laki. Laki yun? Yan. Oo. Ayaw, kuya! Yun o. Fish on o. Ulang. Palain. Ah, pag ulang ka pa. May ulam pala dito. Pakita mo sa kanya ha. Paipit ka minsan lang. Minsan lang. Alam ko na yan. Ayoko. Alam ko na yan. Alam mo. Ayoko. Hindi mo panolo ko. Ayun, nakakabulang siya oh. John D. Wick. Loy! Tumingin ng huli. Bawal. Kaya ko di mo matatanggal eh. Sana eh. Oo, kakainin na niya yung mga ayungin yan. Sabi mo sa ito, aquarium. Oo, kung basta mabuhay natin. Pupunta talaga na sa aquarium. Ulang, ulang, ulang. Ulang. Master, ulang oh. May pangsigang ka na, may pangpaksiw ka pa. Kami rin rin. Palida, sige. Itawan mo pa ito. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Dengan sana sa bayan. So ayun mga master. Mukhang inalat na naman tayo sa sa carp. Wala tayo nahuli dun sa mga boys natin. Yun, tinay din natin mag-lure. Yung aking metal lure natin, nakadalawang strike lang tayo, nakawala yung dalawang bitbit. Naka-strike din si Master Jimbo, ayun, no? Ayan. Siya lang yung masaya, siya lang yung may huli. Ayan, no? So ayun, bawi tayo next time. Ayan. So samahan nyo ulit kami mga master, ha? Thanks for watching.